piga lang po yan. Sa piga lang. Masarap po yung tilapia na ginagataan. Dapat ay paksiwin muna para yung lasal-lasal mo yung kasi pag may sili man, pero depende po yan sa nagluluto. Kasi ako kasi gusto ko muna paksiwin para yung lasang suka sa ano, pag pinaksan mo sa pinagsama yung gata ay malilamnan talaga. Yung iba naman po yan. Siyempre pala yung nagagamit. Yan. Medyo wala na po sa bahay. Lalagay ko na po yung ano. Kasi ang dami natin na parang masunog-sunog na konti. Yun, lalagay na natin yan. Pwede natin ilagay ito. Pagkita. Saka naman po natin lulutuin yan sa gata. Kumulong-kumulo yan mga dalawa. Saka natin titikman. Ngayon, lalagyan natin ng asin, munting paminta, at saka maging sarap. Kayo nang bahala kung gusto ng bitchin yun, yung pampalasa niya. Saka yan ay tatakpan muna natin para mabilis kumulo. Tatakpan po naman natin. Ayun. Pag yan po yung kumulo, tapos titimplahan po natin yan, yung mga pampalasa. Yan po, tapos takip muna na sa isang kulo. Pag alam natin na luto na po, naglalapot-lapot na po yung gata, medyo malapot na. Luto na po yan. Mas maigi po yan. Hindi ko gusto nyo luto sa baho. Kunti, hindi ko nyo masyado kaigay. Tama lang. Mas masarap kasi may sabaw-sabaw din kunti. Para pag sabaw sa kanin, masarap po yun. Ganyan po mga kaudago. Ganyan ang tilapia. At sa tulingan din po. Tulingan, pinapaksin ko rin po yun. Ako nalulog. Kasi tapos sa gara. Nalagay mo ng gula. Yan, nakaulo mo. Mabilis ang pumukulo niya. Pero kailangan po natin ay lulutuin natin ng gayet. Kaya hindi yung basta pagkulo ay okay. Lutuin po natin yan. Hanggang maglapot-lapot po siya. Mas maganda yung naglalagay sa konti na.